everyone! Welcome back to my YouTube channel. This is Becky Cameron, pinakagwapa nga babae sa Katmundaan. Charot. So, and everyone, we will be having a get-together together with the family. Yes. Ato sa gikuan, i-adjust gamay. Together with the family, we'll be having a get-together together with the family. It's because tomorrow is my birthday. Yes. So, may happy birthday to me. And then yung ang ating ulam ngayon is baka. Baka, 'di ba? So let's eat na. Let's eat na. Let's eat together again. Salamat ulit. Hi! Padapin na maulan sa niya yun ako. Copyright niya. Mabees niya. No sponsor. Mabees niya. What's my biggest? Box. What up? What's say BS? Mga ano ta normal. Musukan ka. Bakal sa papino-pino sa ngitan ma. Hindi ngitan ma. Hindi ako kailan. Wala di ka mo. Kuya. Mo gali. Di ka ba ka? Di. Yan. Init ka no? Okay naman. Di pag-init na to. Diyan. Narimante. Tubig ka. Maginit dito sa kano? Tugtugig ko na naman. Wala ka ito kailangan. Tuhang ba? Okay ka na? Okay siya kung hangin, init pag yun. Mahal, di ka lang silihan lang. Sige. Gaya ng mga. Basta malugay. Ang mga katong usa. Di lagi, muhang na basta init. Ay, spider naman siya, no? Pwede ko ba? Wala ka. Ang ipon yung building nga, ang heavy lagi ang dito. Bibi. Wala nagtubig yan. Ano naman na siya, bibi? Tubig. Pag tubig gawin. Ang si ate na ba niya? Umiti siya kay. Ako ko sa ang sige ba? Kaya ito, tapos sa mga Ate, kayo mo nandun siya pagkahapon, no? Kaya nga di ay. Ano ko gawin din? Uling ko yung mga kanina. Ano naman? Hi, kaayo. Hamad ko ka. Wala. Ano ko na? Okay na dito yung gamay na? Ano lang? Uwahin ng tanong. Uwahin ng tanong ka na nakalay. Itong mga tao pa nga. Init itong tanong ko ba? Kay. Come on. Palain eh. Ano? Pag-init. Ang bahay naka. Pakonsensya mo. Ako anong gaog ng kami ba? Patanong ko bukog ba? Bukog ba na sa kuan? Yun ano? So, Bukong ba? Diba? Ang puti. Tulong niya nila. Lasa siyang baka na. Okay, rata. ang kag-usa. Iro. Gano'n. Baka nito. Asa iti ya? Nagkaan. Nada. Tukaan. Ikaw, ano? Ayos. Budua pa ka rin. Budua pa ka? Basta ay pa lang mo. Ako na Ikaw. Ako yung matawag sa'yo. Huwag mo na kabaw. Kay. Nagamit na kagandaan. Kung saan ka na maghugaw mo now.
Ay, ano ka? Dato me, Kaya ka magtrabaho ka tao. dato me, di ko pwedeng mahugawan. Plato. Sorry. To be alert. Wala. Pagka dito, dito sa akin ko pang Well, inabot ka na. Wala, ganda nga. Di ta mabarog ang ayahan kay dato ba? Di balik ba ito? Abi to, ate Dilin di ay. Ate Dilin, bakila tawag dira day, ano lang panihapon. Panihapon uy bayo. So, ayan everyone, since it's my birthday, si Mother Bells is kahapon pa lang nag-ready na siya para sa aking birthday. Kaya hindi pwede ng karne kasi Kumanda siya. Kanya mo naman niya. hindi na pwede, parang baboy, di ba? So may leche plan yung Mother Bells. Kumanda Hindi siya. mo klaro. Oh yeah, this is leche plan. So, yeah, let's go. anak girl, na kasi may ito na Ay, bawdol. Plato ba? Ibaw po yun. Wala kayo rin, no? Kumanda siya. Utara ba? Utara ba? Ay, may dilin. Kasi taw-taw siya ang ulan. Alam mo, buwag lagi hapon. Wait forever. Dilin. Dilin. Kumain ka na dire. Dahil, ito kasi tawag-tawag, wala ko nang ginapin. Ha? Hatagan mo ng plato. Katagan mo sila. Hatagan mo ng Kumain ka. Ako na pinurano. Katong ganahan ba? Bawa na dyan. Pero duda ko ana ng pagka. Wali mo kuha ang kuanang puti nang. Ni inana ang iron ay. Huwag kuhaan yung puti, niburot mo yung dress kili. Sila may brand. What's wrong? Perfect. Hatagan kita ng plato, kutsara. Hanahanak ka. Duel. Sila may. Oo, Bin. Ano guling? Puti siya ng Oo, dapat kinakailang ng mga kawalan. Igisako lang ko ani kay kuan. Ako may kanina na naman ako umalkan sa kaanawan. ay kakain ka. Kakain eh. Hatagan mo. Kakain eh. Nabara. Inanam ko na ba sa pindihan? Naalala niyo? Wow. Isa man duel usa yung istorya. Yummy. Pero matami ko itong more siyang ma-frozen. Dili ba? Wala pa man. Kung sa may gisago na yung anong puti na siya. Uy, kuan. Kaya mo akong ilhanan ni Aiden, basta puti gani. Apil tong puti niya nga sa itlog. Secret. Ibutangan man ko din ako siya o gamay nga display. Kanya, ang iyahang gigamit nako, Muning. kuan kanang iba pragid siya. Unya Ay, kanang kanisyon. Diyan, Unya nakay gamay cook nga deso. display. Ang ako ano Muna nga nana o color. Ay, kakain pa siya. Kakain din. Wala ya. Kuyuan pa na mo sa Wala na legit ka na. sa walang planeta. Duha na lang para ako birthday. Kakain. So, ayan everyone. Diba, sobrang saya na ating kainan kasi. Kato na lang makaroni kay dagdag makaroni dahil.
So yun everyone, thank you for watching our video. So, sa next video na ating gagawin is tomorrow. Bukas na bukas agad. May video na naman ako ulit na, you know, magsasalo-salo yung pamilya. Kakain ng binignit. Binignit na sa malas man. Baby, please like and subscribe. Yes, please like and subscribe and press the notification bell. Please like and Dari ato sa pagbusin. Dari din. Sige dayo. Ay, ka-arte! Bye everyone! Okay, bye.